Tara, kape tayo. Masarap lalong magkape kung may kapartner na tinapay. Parang DOST NCR lang na naging perfect kapartner naman ng Bigay Buhay Multipurpose Cooperative o BBMC na binubuo ng mga kababayan nating persons with disabilities na naghahanap buhay. Sa tulong ng DOST, nagkaroon sila ng mas maayos na equipment at sapat na training para palakasin pa ang kanilang daily operations. Diego, itur mo naman kami dyan. Sa datos ng National Council on Disability Affairs, as of June 8, 2024, mayroong mahigit 1.8 million na persons with disabilities o PWD sa bansa. May kapansanan man, karamihan sa mga kababayan nating PWD ang gumagawa ng paraan para makapaghanap buhay. Pero kahit pa may Magna Carta for Disabled Persons mula pa noong 1992, hirap pa rin makahanap ng trabaho ang ilan sa kanila. Limitado rin kasi ang available opportunities sa labor market. Noong 2020, 57% lang ng total PWDs sa bansa ang may trabaho ayon sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Sa batas, hinihikayat ang mga private companies na may more than 100 employees na i-reserve ang at least 1% ng positions para sa mga PWD. Pero pwede rin naman itong gawin ng mga companies na may less than 100 employees. Isa ito sa mga hakbang para mas maging inclusive ang labor force sa bansa at mas bigyan ng equal opportunities ang mga PWD. What is up? This is Diego with the J. Good morning, good evening, and good night. Kahit nasaan ka mang lupalop ng mundo, kami ang kasama nyo. Nandito kami sa Novaliches, Quezon City upang alamin ang nakakaantig na kwento ng pagtulong ng Department of Science and Technology na magkaroon ng magandang kinabukasan ang mga taong may kapansanan. Gamit ang tinapay. Hindi lang nakakapagbigay buhay at sustansya, nakapagbibigay din ng pag-asa. Tara! Dito sa Novaliches, nakilala namin ang 53-year-old na si Maria Delia Orozco o mas kilala bilang Miss D. Isa siya sa mga beneficiaries ng non-profit group na Bigay Buhay Multipurpose Cooperative o BBMC. Ang BBMC ay binubuo ng mga PWD at may mga kaanak na PWD. Layo ng grupo na matulungan ng mga PWD na magkaroon ng hanap buhay. Ngayon may kasama tayong isang beneficiary o natulungan ng BBMC or Bigay Buhay Multipurpose Cooperative. Ito yung organization or yung kooperatiba na natulungan mismo ng Department of Science and Technology. Makakasama natin ngayon si Miss D. Papunta kami ngayon actually dun sa mismong cooperative. Pero bago yan, magkukwentuhan muna kami ni Miss D. So, Miss D, thank you so much for joining us. Miss D, can you tell us more about yourself? Kailan po kayo nag-start dito sa cooperative? We started like more than a year na. Mhm. It started when nag-invite si Sir Richard ng a free baking training para sa mga PWDs. So, isa kami sa naging beneficiary. From then on, ito na yung Nagtuloy-tuloy na po? Yes, ito na yung din start yung baking journey namin. That's so ng nice. anak ko. Parang Yes. na-imagine ko lang na ang gandang bonding nun ng isang nanay sa isang anak. Mahigit 1 year ng beneficiary ng BBMC sina Miss D at ang kanyang bunsong anak na si Jom. Si Jom ay kabilang sa autism spectrum. Graduate siya ng senior high school. Paano niyo po ba ma-describe yung autism ni Jom? Well, Jom is actually mild to moderate, the doctor said. But they had never had therapy. Pero syempre nga dahil bunso ko and I chose to be with him, you know, para i-guide siya all throughout. And ngayon, ayan na siya. Like, mostly is like, I could say, independent na siya, 80%. And now, na nag-work na siya sa bakery, naiintindihan na rin niya na, you know, to earn money. Yes, ma'am. He knows that he has to earn money for his, he likes to shop yung groceries, yung pagkain namin. Half of the week nasa bakery na ito sina Miss D at Jom. The rest of the week naman, tumatanggap sila ng orders ng cake sa kanilang bahay. Yung daily routine namin, yung pagpunta rito, in the morning, 8, we're here, and then we bake hanggang sa yung paninda nila bukas, gano'n. Gano'ng kalayo pala yung house ninyo dito po sa It's actually pinupuntahan niyo? just like 30 minutes. 30 minutes. 2 rides, 30 minutes. So siya din 40 po minutes. nakakapag-commute.
Oh yes. Mag-isa na lang po ba siya or sinasamahan niyo po siya sa pag-commute? Pag minsan po, pag yung malapit lang naman, like yung school niya before, he Kaya goes na to po niya school, mag-isa? yes, since high school Oh, wow. actually. So, ma'am, yun ay naituro niyo sa kanya o natutunan na lang niya on his own? Paunti-unti, of course. Like, so from sweet. here, like, for example, 2 rides yun. First, yung 1 ride up to there. From there, ayan, hindi ko na sasamahan. And then, and so on and so on. Hanggang sa, pati ako, naging reluctant na rin, na kaya na niya. And he's safe, he got home safe. And he always got to go home in time. Of course, yun yung pinaka-importante. So, through time, ma'am, kung may yung confidence niyo sa kanya, Yes. na-build na rin. Opo, So siya sweet. rin naman. Alam ko na kasi talagang tanggap ko siya, tanggap ko yung situation, tsaka yung dedication ko sa anak ko, wala naman ng iba. So alam ko na kung ano man yung ginagawa ko sa anak ko, kaya kong hawakan, kaya kong yung... Kaya siyang i-support yes. during the process na Yes, dun sa process na yan, na he won't feel unloved or malolost just because I got mad, ganon. Gaano kayo ka-proud sa kanya? Na nakikita niyo siya. Ano Yes. yun, meron na siyang Ako, sariling team. Talagang parang hindi ko nga akalain na aabot din siya sa ganito eh. Like yun... Pero meron na siyang sariling Oo, thinking, tsaka- kumbaga, decision. Yes, at saka siya yung nag-spread nung horizon niya. Like, hindi lang dito sa supermarket na to, gusto pa niya doon sa MOA mag-grocery. He sees big things. Hindi ko na pinalagpas ang pagkakataon at magpapaturo na rin ako mag-bake kanila Miss D at Jom.